tatay, bigay po to ng mga nagmamalasakit po sa inyo. Dasal tayo na sana may magbigay pa pong iba. Magandang araw mga kachapsoy. Welcome back to my channel. Ngayong araw ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Gilawangi, Lawang, Northern Samar at babalikan po natin ngayon si Tatay Marlon Adarayan. Siya po yung padre di pamilya na lumapit sa atin at nanghingi ng tulong na sana ay mailapit sa mga kinauukulan o kung sino mang pribadong mga mamamayan na magmamalasakit at makatutulong sa kanya sa pagpapagamot sa kanyang karamdaman. Sa mga nais magpaabot ng personal na tulong sa pamilya, maaari ninyong puntahan sila dito sa kanilang tahanan, dito po sa Barangay Gilawangi. Mula sa Barangay Gilawangi, lalakarin ninyo ang maliit na iskinitang ito upang matunton ang kanilang tahanan. Liko-liko po ang iskinita at maaari kayong maligaw kapag po kayo ay pumunta rito. Subalit, mababait naman po ang mga residente. Kung kaya, maaari po kayong magtanong at talaga pong nagmamalasakit ang mga tao dito, ituturo po kayo sa kinalalagyan ng kanilang tahanan. Inabot po ng halos 1 linggo bago tayo nakabalik dito kay Tatay Marlon dahil na rin po inantay po natin yung ating ilang mga followers na nangakong magbibigay ng tulong. Bagaman yung iba po ay nagbigay at yung iba ay hindi pa, maraming salamat na din po kahit papano dahil malaking bagay po na mabigyan po sila ng tulong kahit man lamang po sa kanilang pang-araw-araw na mga gastusin. Kaya naman, sa ngalan ng pamilya ni Mang Marlon, ako po ay lubos na nagpapasalamat doon po sa mga tumugon sa panawagan na matulungan ang pamilya. Ayan, nandito na tayo mga kachapsoy. Medyo maputik yung daan, pero ayos lang mga kachapsoy. Nandito na tayo sa kanilang tahanan. Ito po yung kanilang tahanan dito. Kahit po sa kanilang tahanan ay mababakas po ang pagdarahop o kahirapan ng pamilya po ni Mang Marlon. Naman na isitay. Kanay, marami yung nag-advise na mas maganda daw sa Manila. Kasi sa Manila daw, kahit papano, basta hindi lang kayo mahiya, marami pong maaring malapitan. Kahit sa Rapi Tulfo. Kung makakarating po kayo ng Manila, hindi na po kayo mahihirapan. Pag andun po kayo, basta magpasama po kayo papunta sa Rapi Tulfo. Talagang tutulong po yan. Tapos, pila po kayo sa PGH, pila po kayo sa maraming ahensya kasi yung maaring tumulong. So, hindi nagbago yung kalagayan. Mga pagbago. Mga tagyapang. Mayon kami dara, kuangad laini dito laini. Kuam bigas. Tapos ito may kape dito. Ayan, nagdala tayo dito ng kaunting bigas, 5 kilo lang po yan. Sinamahan na po natin ng kape at syempre mag-aabot po tayo ng maliit na halaga kay Tatay Marlon. Batid kong hindi sasapat ang ibibigay nating halaga kay Tatay Marlon, bagaman maliit pero napakalaking bagay na po ito at ako po ay taos-pusong nagpapasalamat doon sa mga tumugon sa ating panawagan na matulungan si Tatay Marlon. Ayan po, nabigyan na po natin. Maraming salamat po sa mga nagbigay at sana po marami pa po ang magbigay ng tulong kay Tatay Marlon. Masinsinan ko pong kinausap si Tatay Marlon kasama na po ang kanyang asawa at ang kanilang buong pamilya na sana wag lang po silang mawawalan ng pag-asa at darating din po ang himala, may makatutulong din po sa kanila. Sa ngayon po, sila po ay muling kumakatok sa inyong mga puso na sana po matulungan natin sila kahit sa pamasahe man lamang nila papunta ng Maynila. Ayon sa asawa ni Mang Marlon, sila ay magbabakasakali sa Maynila na sana doon po sila makasumpong ng tulong at tuluyan ng mapaoperahan si Mang Marlon. Sa mga nais pong magpaabot ng tulong, maaari po ninyong puntahan sila dito sa kanilang munting tahanan dito po sa Barangay Gilawangi, Lawang, Northern Samar. At dahil nga po sila po ay nandito sa looban, maaari po ninyong ipagtanong sila dito sa kanilang mga kapitbahay o sa buong residente po ng Barangay Gilawangi. Ang anumang tulong na ibibigay ninyo, mapapagkain man po yan o pinansyal,
ay malugod po nilang tatanggapin at ipagpapasalamat sa inyo at sa Poong May Kapal dahil ginawa po kayong instrumento upang madugtungan ang buhay ni Mang Marlon. Sa atin naman po mga kababayan na nasa syudad na sa Maynila o ibang bansa na nais magpaabot ng tulong, maaari pong kontakin ninyo ang inyong Maestro Waray sa aking Facebook page na Maestro Waray o sa aking personal account na Elmer Galit Servito. Maaari po kayong magpadala sa aking GCash na 0927-086-4224. Again, 0927-086-4224. Makakaasa kayo na anumang tulong ang ibibigay ninyo ay tiyak na makararating sa pamilya ni Mang Marlon. Ngayon pa lamang po ay lubos na po akong nagpapasalamat doon po sa mga taong magbibigay ng tulong pinansyal para po pamasahe ng pamilya ni Mang Marlon sa kanilang pagpunta sa Maynila.